guys, welcome back to our channel, Taurus 58 Vlog. So ang gagawin natin ngayon guys ay gagawa tayo ng asin. So guys, samahan nyo ako guys. So let's go! Hindi tayo dito kukuha ng tubig. So bale, kukuha tayo ng tubig dagat dun sa gitna. Sa gitna ng dagat. Sa gitna ng dagat. So bali kukuha na tayo ng tubig dagat. So pupunuin natin guys itong isang timba. So gagamitan muna natin guys ng filter. Kaya lang yung filter ko ay yung damit. Guys, so ang ganda ng mayon. So guys, lalagyan na natin guys. Dito tayo kumukuha guys, oh. Yan, malinis na malinis, malinaw. Ang linaw ng tubig dagat. Against the light. Tagal mapuno guys. Ayan, napipilter na siya.
guys, puno na guys. So yun guys, bali napuno na natin yung balde, isang timba. So samahan nyo ako guys na lutuin natin ang tubig dagat. So let's go guys! One hour later. Oh no! Hey! So yun guys, bali ilalagay na natin yung tubig dagat. A few moments later. So yun guys, ayan kati na. So bali guys, pag ganyan, salin kayo ng salin guys. Pag paubos na, ayan. Kaya lang, magastos guys sa kahoy. Mahirapan tayo guys. Pero tingnan natin kung makaproduce tayo ng asin. Ayan guys, medyo malapit na pala guys, ayan. Bali nag-start tayo ng 9:30. Ay mag-aalas 11 na.
Ayan na guys. Asin na nga yung tubig dagat. Oh. Oh. Ayan na guys. Asin na guys. Shout out pala dyan kay Madam Naloria, dating teacher mi sa high school sa chemistry. Ayan. Ang asin ay sodium chloride. Ayan. Shout out po. Ayan na guys, so asin na oh. So experiment lang to guys ha. Patutuyot-tuyuin pa natin guys. Ang tagal guys, kailangan mong maghintay para makaproduce tayo ng asin. Guys, yung asin natin hindi masyadong maputi. Ayan o. Guys, titikman na natin yung ginawa nating asin guys.